Yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, it's Doug XP. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos kang pakinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa, kaya wag nang uulit pa. Ito naman tayo, kailan kang ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Di ka pa ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba nakitang papayuhan? Ayaw ko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sa